Hi guys! Welcome back to my channel. So in today's video, i-review ko naman yung effective na gel Hot Moon White. Ano ba ito? Basta, it is from Vietnam product. Ito siya guys. Siguro naman, at sa dami na nag-review nito guys, alam ko na effective talaga siya. And gusto ko lang siyang i-try ngayon. And ito yung instruction niya. Alam ko, ito ay hindi siya Vietnam. It is Thailand. Thailand yun eh. Yung mga ganyan. And then, pero kasi yung sa... Kulik-likot ko. Pero kasi yung sa product niya, ayan, yung dito, sa ilalim, yung nakalagay. Ano siya, parang Vietnam. Yes. First thing na gagawin ko is to heat yung aking nose para mag-open up yung ating pores. Pores. Yan. So, meron akong maliit dito na mangkok na merong maligam-gam na tubig, niitang tubig. Ayan. Tapos, ganyan ko lang. And idampa ko lang siya sa aking nose. Ayan. Ganyan. Tapos, swipe ko lang yung aking nose. Matanggal yung mga basa. And I think okay na siya. And then, yung product sa loob is white siya. Ayan, ganyan. Talagang, ayan, tumapon yung sa akin. Watery yung consistency niya. And start to apply na on my nose. Yung amoy niya, guys, amoy glue. Sabi nila, hindi daw e-effect pag makapal. Pero gusto ko makapal. Para mas makuha. Yan, okay na siguro yan. Yung papel natin kanina, ito, yung ilalagay natin sa ating nose. Pupupitin ko na nose. Walang instruction kung hanggang kailan siya, kaya siguro wait na lang natin siyang matuyo. So, diba? Tatanggal na tayo. Tuyo na siya. Aray, sakit. May kalay. Ay! Oh my kalay. Oh! Di sumama, sayang naman. May dumikit ka. Charot. Oo. Kasapa ata. Oh my God. Oo. Kadikit! Oo. Nakikita ko na. Oh my God. Wow, ang laki. Ang lalaki. Siguro dahan-dahan lang sa pagtanggal. Sakit. Pero lalaki. Nakuha niya. Ay, abaw. Wow. Ayun siya guys, oh. Ang daming na-harvest. Kita niyo ba? Diba? Gravity, souvenir ata ito. Nakakaloka. Ang daming beshi wax. Ligwak na ligwak yung mga ano ko.
Kakadiri. Dami, oh. Lalo dito, oh. Kitang-kita. Wah. Debak. Ayan. This is all the gunk. Nakuha sa nose ko. Ayan. Itong isa yung pinakamalaki. Oh my golay. Ayan. Laki niya, no? Ayan, ayan. Tsaka isang malaki. Oh. Ito yung pinaka-the best. Char. So, after nun, syempre, natanggal na siya. Nakita niyo ba? Kadirian sa akin, ano? Grabe, dami. Nakakatuwa. Gagamitin kong toner. Itong Witch Hazel Pore Clear Toner ng Secret Key. So, ayun siya. Para lang mag-close yung ating pores ay matanggal yung mga residue na naiwan sa ating ilong. So that's it. Sana gusto nyo itong video ito. Kung gusto itong video ito, please give me a thumbs up and share and like this video. Subscribe na rin kayo sa channel ko for more videos. See you on my next video, guys. Bye!